May ngiti sa bawat padala. Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Philippine News Canada is brought to you by Rayford Media Group. Hello mga kabayan, narito na ang pinalawak at pinalakas na coverage ng Philippine News Canada, Balitang Vancouver Nationwide. Mga pangunahing balitang nakalap ng aming news team para sa linggong ito. Mula sa silid balitaan ng Philippine News Canada, kasama ang aming mga field reporters and news correspondents, ako po si Rosette Correa. Ito ang Philippine News Canada, Balitang Vancouver. Narito na ang mga pangunahing balita para sa linggong ito. VP Leni Robredo hinaina ng impeachment. EU pinapalaya si De Lima. Duterte nag-state visit sa Myanmar at Thailand. Anak ng tricycle driver nag-top ng Physician's Board exams. Mayroon nang nakahandang impeachment complaint laban kay Vice President Leni Robredo. Ipinadala na ni Attorney Oliver Lozano at Melchor Chavez ang kopya ng reklamo sa tanggapan ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa Batasang Pambansa at sa pamamagitan ng Messenger. Narito ang report mula sa Quezon City. Hindi pa formal na maihain ni Lozano ang complaint dahil wala pa itong endorsement mula sa sinumang incumbent congressman. Kaya minabuting dalhin muna ito sa Office of the Speaker sa pag-asang i-endorso ito ni Alvarez na nauna nang nagpalutang ng impeachment laban kay Robredo. Sa reklamo ni Lozano at Chavez, ang mga ground laban kay Robredo ay culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Ang ugat umano nito ay ang video report ni Robredo sa United Nations or UN Commission on Drugs kung saan binanggit nito ang 7,000 biktima ng extrajudicial killings or EJKs. Base pa sa complaint, siniraan daw ni VP Robredo ang Pilipinas sa buong mundo at disservice umano sa sambayanang Pilipino. Pinaplano ng grupong kadamay na magsagawa ng kilos protesta sa tapat mismo ng main office ng National Housing Authority or NHA para questionin ang ihahain na eviction notice sa kanilang grupo. Panoorin natin ang kabuuan ng report mula sa Bulacan. Ayon kay Kadamay National Chairman Gloria Arellano, ito na ay usapin ng kriminal na kapabayaan sa pabahay dahil anya matagal nang nangangailangan ng pabahay ang maraming mahihirap na pamilya pero nagiging bingi at pipi lang umano ang NHA. Dagdag pa ni Arellano na dapat tignan ng gobyerno ang problema sa pabahay dahil dekada na ang problemang ito. Iginit din niya na napakabagal ng proseso ng naturang ahensya kaya napakadaming nakatiwangwang na mga bahay kung saan ilang taon nang hindi pa ito natitirahan. Iginiit din ni Arellano na ang patakaran ng NHA ay isang negosyong pabahay kung saan wala namang kakayahan ang kanilang mga miyembro para dito. Sinabi pa niya na mismong taga-Bulacan ang mga walang tahanan ng mga taga-Maynila na na-relocate sa lugar. Ayon kay Arellano na dapat unahin na ang usapin tungkol sa pabahay dahil personal na lang na problema ng mga politiko ang nangingibabaw, hindi ng lipunan. Binigyang diin din ni Arellano na kahit anong hirap ang danasin ng kanilang mga miyembro ay handa nila itong tiisin, magkabahay lamang sila. Nagkita-kita sa isang general meeting sa Consulate General of the Philippines ang iba't ibang Filipino organizations ng Vancouver noong nakarang Huwebes. Kasama sa agenda ng meeting ang pag-celebrate ng National Women's Month at ang chairmanship ng Philippines sa ASEAN. Panoorin natin ang highlights ng nasabing event na ito. Anywhere in the world. It's pretty cool. I go to Mexico in the winter, I walk in there and they just
Kasama rin sa meeting ang isang presentation ng Rotary International na naglahad ng kanilang mga proyekto. Hello mga kabayan, nandito po tayo sa konsulado ngayon kung saan makakausap natin si Lynn Stroshan, ang District Governor ng Rotary International. Hello, Lynn. Hello, how are you? I'm good, and thank you so much for being at this event today. Absolutely, my pleasure. The Filipino people to me are very, very special. And so there was a call from the Rotary International to all the Filipinos who would like to form their own Rotary Club. What is the advantage or what are the benefits of having a Rotary Club, specifically if it's a Filipino community of club Rotary that we could have? Well, the Filipinos are a very strong community here in Vancouver, and I just don't see them represented in our Rotary clubs, and I would really, really love to have them feel as though they're really welcome to come to our Rotary clubs, because I think there's many people that of Filipino descent that do know about Rotary, and maybe their families, well, such as you, had a connection with Rotary, and I want them to know that we would really love them to have them come to our Rotary clubs, and if they would like to create a Rotary club themselves and start to do projects, for example, going back and forth with the Philippines, such as our Rotary World Help that is sent, I can't remember how many, but a huge number of containers already to the Philippines, and so they could become engaged and part of that, and so really allowing the Filipino people to really feel part of us here in Canada. What benefits or what projects does the Rotary have that one could be involved with? Because I'm sure that a lot of our viewers are interested to know what kind of projects does Rotary have? Right. Well, we have 6 areas of focus, so our Rotary projects are all encompassing. They could be mother and child health, it could be microfinancing and microeconomics, creating small businesses, particularly for women. We have literacy, we have water and sanitation. It's just the list goes on of what Rotary does, and it's bringing people with a need. Actually, this is how the polio eradication started. One person in a Rotary club in the Philippines saw the children with polio and went back to his Rotary club and said, we have to do something. And so he came to his club, and that started this international, worldwide polio eradication. And it started all in the Philippines with someone with a good idea. And that's how our projects are started. Somebody has an idea, they see a need in their community, they come back to their club, and then they are able to get funding through Rotary International and our foundation, which is 100 years old this year. And then they get grant money, and the money is matched. And so, for example, if you have, well, let's a really simple number. If you had $10, and then it gets matched up to 6 times, so that becomes 60. So $1,000 becomes 6,000, and on. Because the Canada government realizes that Rotary is such a wonderful organization that the Canada government now is matching Rotary's grants also. How does one become a member of Rotary? You just say you have an interest and you come to a Rotary Club meeting, and you will be vetted because we need to have people who really live their life according to our 4-way test, which is basically ethical and moral standards that we all believe in. So if someone did not run their business with a real strong ethical mindset, then they wouldn't be invited into Rotary. But if someone has a big heart and wants to contribute to their community, then we would welcome them with open arms. Well, thank you very much, Lynn, and more power to you and the Rotary. Thank you so much. It was a delight.
Thank you. Pinag-usapan din sa meeting ang mga plano ng konsulado para sa Independence Day celebration at sa Canada 150 kung saan sasali ang konsulado sa mga activities ng Vancouver. Wala na po. So yun lang po, I hope that you can support us in having a common law na pwedeng gamitin. But of course, you can add your respective organization later on. April 8, we will have information session for young Filipinos. This will be held at the Multicultural Helping House. But before we go into that, maybe we can do a brief run through of the calendar as it looks right now, and then we will just fill it in with additional details or information coming from Yodogawa. Okay po ba? That includes also Philcast. So maybe we should include Philcast as co-organizer. Thank you. Thank you for the information. Partnership. Sinisingil ngayon ng mga mangingisda ng Zambales si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay na naging pangako nito noong kampanya hinggil sa Scarborough or Panatag Shoal. Narito ang report mula sa Zambales. Kasunod ito ng naging pahayag ng Pangulo na hindi na mapipigilan ng Pilipinas ang China sa plano nitong pagtatayo ng Environmental Monitoring Station sa nasabing bahura na kilala rin bilang Bajo de Basinloc. Ayon sa mga mangingisda, hindi dapat pumayag ang Pangulong Duterte sa planong pagtatayo ng istruktura ng China na nasabing bahura dahil sa maaapekto ito at matindi sa kanilang kabuhayan. Babala naman ni dating National Security Advisor Roy Logoles, dapat gumawa ng balanseng hakbang ang Pilipinas hinggil sa usapin. Batay sa impormasyong natanggap ni Goles bukod sa monitoring center, balak din ng China na magtayo ng runway, government center, living quarters, radar facilities at resorts. Nagtungo si Pangulong Rodrigo Duterte sa Thailand at sumabak ito sa ilang aktibidad bilang bahagi ng kanyang official visit sa bansa. Narito ang report mula sa Bangkok. Dumating bago maghating gabi si Pangulong Duterte kasama ang kanyang delegasyon sa Thailand mula sa kanyang official visit sa Myanmar na bahagi pa rin ng kanyang introductory trips sa Southeast Asian countries at bilang chairman ng ASEAN ngayong taon. Nagkaroon ng bilateral meeting si Pangulong Duterte kay Thai Prime Minister Prayut Chan-o-cha kung saan tinalakay ang ilang sektor na kapwa may interes at pakinabang ang Pilipinas at Thailand gaya sa trade and investment, agriculture, education at tourism. Kabilang dito ang agreement cooperation in the field of science and technology, 5-year program for tourism cooperation from 2017 to 2022, at implementing arrangement on specific areas of cooperation sa pagitan ng Thailand Department of Livestock Development at Philippine Carabao Center of the Philippine Department of Agriculture. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Thailand na nasa 1,900 Pinoys ang dumalo sa okasyon. Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Mag-iRemit, iRemit, may ngiti sa bawat padala. Mag-iRemit. iRemit, may ngiti sa bawat padala. Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Mag-iRemit, iRemit, may ngiti sa bawat padala. Mag-iRemit. iRemit, may ngiti sa bawat padala.
Isang anak ng tricycle driver ang nag-top ng licensure examinations for physicians. Ang magandang balitang ito ay ikinatuwa ng mga magulang niyang nagsikap na mapatapos siya ng medisina. Narito ang masayang balita mula sa Las Piñas. Nakamit ni Carl Emmanuel Cueva Mercader na nagtapos mula sa University of Perpetual Help System Delta sa Las Piñas ang first place sa board exams for physicians na ibinigay ngayong buwan ng Marso ng Philippine Regulatory Commission. Siya ay nagtop ng board with an average of 88.58%. May mga higit 1,000 examinees ang kumuha ng Physicians Board ngayong taong ito. Tuwang-tuwa ang mga magulang ni Mercader na nakatapos din ng medisina matapos ang ilang taon. Dapat siyang gumraduate noong 2011, ngunit sa kahirapan ng buhay, nagtrabaho muna siya sa call center at saka lang bumalik sa pag-aaral ng hikayati ng lola na magtapos ng medisina. Ang amang niyang tricycle driver at mga kapatid niya ang tumulong na siya ay makatapos. Sinabi rin ng kanyang ama na hindi kailangan mag-top ng board kundi makapasa lamang, kaya tuwang-tuwa sila nang malaman nilang nanguna si Mercader sa board. Payo ni Mercader sa mga kabataan na huwag bitawan ang kanilang mga pangarap at matutupad din ito. Masaya naman ang UPHSD dahil ilang taon na ring hindi nakatap ng board ang eskwela bagamat 100% ang kanilang passing sa board exams. Nanawagan ng ilang miyembro ng European Parliament na palayain si Senator Leila de Lima at magtatag ng independent international investigation sa kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte kontra iligal na droga. Panoorin natin ang detalye ng report mula sa European Parliament. Batay sa joint resolution ng European Parliament, nais nito na mabigyan ng sapat na seguridad si de Lima, matigilan ang paghahara sa senadora, at matutukan ang karapatang pantao ng mga gumagamit at nagbebenta ng ilegal na droga. Naisumite na ang mosyon at inaantay na lang ang unang pagbasa sa naturang panukala. Kasama sa mosyon ang pagpapatigil na rin ng extrajudicial killing sa bansa na kinondenan ng EU nung nagsimula pa ito. Ayon sa EU, isinama na rin nila ang maaaring pagtanggal ng GSP trade privilege ng Pilipinas na kung saan nakakapagpasok ng mga produkto ang Pilipinas sa ilang miyembro ng EU bilang kalakalan. Sinabi ng Union na maaaring alisin nila ito kung hindi tutupad ang Pilipinas sa kanilang mosyon. Kasalukuyang nakapiit sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame hinggil sa kaugnayan sa pagbenta ng droga sa New Bilibid Prison si de Lima. Ipinagharap noong isang linggo sa ombudsman ng kasong perjury, falsification of public documents at paglabas sa Republic Act 6713 si dating Puerto Princesa City Mayor Edward Hagedorn kaugnay ng kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN mula 2004 hanggang 2012. Narito ang report mula sa Puerto Princesa. Isinampan ni Hukuma ng Mamamayan Movement HMMI at Alab ng Mamamahayag, Alab President Attorney Berteni Causing ang siyam na bilang ng perjury, siyam na bilang ng pamimeke ng kanyang SALN at siyam na bilang ng paglabag sa RA 6713 or Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees laban kay Hagedorn. Sa kanyang 15-page na reklamo, sinabi ni Causing na ang kaso ay bunsod umano ng kabiguan ni Hagedorn na magsampa ng tama at totoong SALN sa loob ng 9 na taon o mula 2004 hanggang 2012. Ayon kay Causing, ipinapaliktaw umano ni Hagedorn na hindi nito pag-aari ang 59 na real properties na may lawak na 133 hectares sa Puerto Princesa na pawang nakarehistro sa pangalan ng dating alkalde sa panahon ng panunungkulan nito. 4 na real estate properties lang umano ang dineklara ni Hagedorn sa kanyang SALN. Nagsumite si Causing ng certified true copies ng 59 tax declarations na inisyu ng City Assessor ng Puerto Princesa City na nagpapatunay na si Hagedorn ang may-ari ng naturang mga properties. Ayon pa kay Causing, sa pagkakasampa ni Hagedorn sa SALN ito sa loob ng 9 na taon nang hindi ipinapahayag ang 59 na real estate properties nito kahit lehitimo ang pagkakakuha ng mga ari-arian, malinaw na sinadya ang paglilihim nito.
Naniniwala ang Department of Justice or DOJ na nagsabwatan ang grupo ni na Police Superintendent Marvin Marcos, dating hepe ng PNP Criminal Investigation and Detection Group Region 8, para patayin si dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa at isa pang inmate na si Raul Yap. Narito ang report mula sa Maynila. Sa 24-page resolution, sinabi ng Department of Justice or DOJ na premeditated o talagang planado umano ang naging hakbang ng grupo ni Marcos sa pagpatay sa mga biktima na naisagawa sa pamamagitan ng pagpapatupad ng search warrant na inisyu ng hukuman sa lalawigan ng Leyte. Ayon sa DOJ, base kasi sa testimonya ng mga testigo ng National Bureau of Investigation or NBI, mga bilanggo sa Detention Cell No. 2 ng Leyte Sub-Provincial Jail, nakita nila ang grupo ni C. Inspector Leo Laraga, Police Superintendent Santi Noel Matira, SPO4 Melvin Cayobit at PO3 Johnny Ibanez na pumasok sa selda ni Espinosa. Sa kaso naman ng pagpaslang kay Yap, nagsabwatan umano ang grupo ni na SPO4 Juanito Duarte, PO1 Lloyd Ortiguesa, Inspector Fritz Blanco at PO1 Bernard Orpilla para isakatuparan ng krimen. Kumbinsido ang DOJ na hindi maisasakatuparan ang pagpatay sa dalawang biktima kung hindi sasali sina Senior Inspector Diaz, SPO2 Benjamin Dacalos, PO3 Norman Abellanosa, PO1 Jerlan Cabiyaan, Inspector Calixto Canilas, Senior Inspector Lucracito Candilosas, SPO2 Antonio Dosil, SPO1 Mark Christian Cadillo, PO2 John Ruel Doculan at PO2 Jaime Baksal. Habang si Marcos naman umano ang tumatayong tagapangasiwa ng pangkalahatang operasyon para patayin ang dalawang inmate. Dahil dito, inirekomenda ng DOJ na dapat ay mapanagot din si Marcos sa ilalim ng Doctrine of Command Responsibility dahil bilang commanding officer ng nasabing operasyon, batid niya ang mga irregularidad o paglabag na nagawa ng kanyang mga tauhan. Bago ito, kinumpirma naman ni PNP Chief Director General Ronald De La Rosa na nakapagpalabas na ng warrant of arrest laban kay Colonel Marcos at 19 na iba pang mga pulis mula sa CIDG Region 8. Anya lumabas ang warrant nitong weekend mula sa Baybay, Leyte, kung saan isinampa ang kasong murder laban sa mga nabanggit na pulis. 2 warrants of arrest ang inilabas ni Judge Carlos O. Arguelles, presiding judge ng RTC Branch 14 ng Baybay City, Leyte, sa kasong murder. Nasa kustodya na ng PNP si Marcos. Watch Golden, a tribute to the legendary divas of motion and disco, featuring Goldie of Retrospect, on April 8, 2017, at the Columbia in New Westminster. For tickets or inquiries, call 604-813-3181. TFC Live presents Magic 25, a grand celebration in Canada. Ito ay gaganapin sa Sunday, April 9, 2017, sa Queen Elizabeth Theatre sa Vancouver. Kasama sa mga stars na magpa-perform sina Piola Pascual, Jody Santa Maria, Sam Milby, Kim Chiu, Sian Lim, Lisa Soberano, Enrique Gil, RC Munoz, Darren Esperanto, and Eric Nicolas. Get your tickets at ticketmaster.ca. The Assumption Alumni Association of BC presents Right-Footed, a film on the life of Jessica Cox. This is a feature documentary on the life of Filipino-American Jessica Cox. Despite being born without arms, Jessica overcame her disability to become a martial artist, a licensed pilot, and a motivational speaker and disabilities rights activist. The film will be shown on Saturday, May 6, 2017 at 7 p.m. at St. Patrick's Recreation Center on 2881 Main Street in Vancouver. Tickets are at $20. For tickets, please contact Sampaguita Travel at 604-874-9533 or Priscilla at sampaguitatravel.com. Ayan mga kabayan, tapos na po ang spring break. Syempre, balik eskwela na po ang ating mga chikiting, kaya mag-iingat po tayo sa ating pagbiyahe sa paghatid sa kanila sa eskwelahan.
At syempre nagpapasalamat po kami sa aming mga sponsor, ang Dollar Smart, 99 cents and Up Store sa Richmond, ang Kabalen Sweets Restaurant and Catering sa New Westminster, ang iRemit, may ngiti sa bawat padala, at syempre ang Kumare Restaurant and Bakery na meron na 3 branches sa Richmond, sa Delta, at syempre ang bagong bukas nila sa Joy Station sa Vancouver. Maraming salamat po. At dito na naman nagtatapos ang aming balita para sa linggong ito. Kung kayo may mga komento, mga issue o balitang nais ninyong ibahagi sa aming programa, ang PNC ay bukas para sa inyong lahat. Mag-email lamang po sa balitangvancouver@gmail.com o tumawag sa 604-588-6397. Ako po si Rosette Correa at ito ang Philippine News Canada, Balitang Vancouver. Mag-iRemit, iRemit, may ngiti sa bawat padala. Mag-iRemit. iRemit, may ngiti sa bawat padala. Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Mag-iRemit, iRemit, may ngiti sa bawat padala. Mag-iRemit. iRemit, may ngiti sa bawat padala.